everyone! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, i-share ko sa inyo yung mga SHOPEE and LAZADA haul ko. Ng mga gamit ko sa bahay, ibig sabihin yung mga tita finds ko. Alam ko, para sa mga katulad kong medyo, tumatanda na, ang binibili na natin ay yung mga gamit sa bahay na very useful and very convenient to use. And tong mga to, as I mentioned earlier, can be ordered online. Lalong-lalo na ngayon nasa quarantine pa rin tayo and iniiwasan natin yung paglabas-labas. So, this is going to be perfect para sa ating lahat. A few of the products that I'm going to review in this video ay yung handheld vacuum ko, yung air fryer, egg boiler, and a lot of other stuff na yung mga abubot na akala mo walang silbi pero very useful talaga. And also yung mga purchases ko online na lagi yung tinatanong sa IG stories ko, like this curtain light and the vanity light that I have there. And actually, there's a lot more. So if you're interested to know where I got these items and kung worth it ba silang bilhin, just keep on watching. So, first product that I'm going to share with you is my vanity mirror lights. So, makikita nyo sa likod, ayan, yung ilaw na yan. So, dinikit ko lang yan at binili ko online. And guess what? That's only 492 pesos. Very affordable. So, I'm gonna show you what it looks like. Bago nyo pa ako i-judge ko na yung sarili ko. Sobrang gulo ng vanity area ko. Pasensya na, hindi ko pa naayos. But anyway, this is my vanity LED light. Ayan, LED siya. As you can see, and ididikit lang. May pandikit yan sa likod. This is already 2 years. As in, 2 years na yan nakadikit dyan. Never pa siyang natanggal. So, very effective yung pandikit. And, sinasaksak siya. So, yan yung saksakan. So, it's off. And then, we turn it on again. Ayan. Very easy to install. This is 10 feet. So, saktong-sakto siya sa mirror ko. And also, meron siyang remote. Pero, sira na yung remote. Ayan, wala na. Hindi na siya gumagana. Pero sobrang ganda kasi, ayan, pwede mong i-adjust yung brightness, pwede mong ibahan yung mode. Ito naka-steady pero may iba pang mode yan. And pwedeng palitan yung speed. Sayang lang, nasira na yung remote. Ilang beses ko na rin kasi nalalaglag to. So, I'm very clumsy. So, yun lang, iingatan nyo lang siya. And worth it naman kasi for 492, 2 years ko na siyang ginagamit. As always, guys, yung mga links for the products nasa description box. And halo-halo to. May mga from SHOPEE, may mga from LAZADA. But yeah, I will make sure that I will put everything sa description box. So, after ng vanity light natin, second is our curtain light. So, para sa mga kagaya kong gusto ng very aesthetic na background, this is 3 meters na pa sideways, tapos 3 meters din siya pahaba, yung pababa niya. Pero ang ginagawa ko, kaya mukha siyang maikli, ang hirap i-explain, no? Pero, di ba, mahaba siya, 10 meters. Ang ginagawa ko, dinidivide ko siya, tapos nilalagyan ko siya ng parang ganyan, para umiksi siya at magmukha siyang same pantay-pantay yung length. I think this is less than 400 pesos. Mga 300 plus lang siya. And, disaksak siya, guys. Yun yung difference with yung mga sikat na fairy lights. Yung iba kasi battery operated, yung iba USB. Ito is talagang saksakan siya. Ayan. And I suggest, wag nyong hayaang nakabukas siya ng sobrang tagal. Wag nyong i-overnight, syempre. Pag matutulog na kayo, tanggalin nyo na. And may iba-iba rin siyang mode. Pwedeng, ayan, disco. Or basta marami siyang mode. Ang galing din. Pero syempre nakakahilo naman yung mga ganong ilaw, diba? So steady lang tayo. Ganyan lang. Another product is this metal wood shelf. In fairness, matibay naman siya, pero wala siyang kasamang tornilyo pag in-order, so separate yan. Sobrang dali lang niyang ikabit, lalo na pag wood yung wall ninyo. May iba-iba siyang size. Etong binili ko, medium siya. And in fairness, matibay. As you can see, mga glass, yung mga nakapatong. And sobrang daming nakapatong, pero hindi siya nahuhulog or hindi siya nasisira. Next product is this dream catcher. White siya, so medyo hindi siya visible. This is 335 pesos. Overseas siya, so medyo matagal bago ko siya nakuha. Pero in fairness, worth it naman for that price. Para sa mga curious, yung ibang dream catchers ko, itong dalawang to galing Bali. Naghanap ako ng similar online, pero wala akong mahanap. So, the closest one I found is this one. Next product is this speaker from JBL. Yes, guys, speaker yan. And the good thing about it is, ayan, may clock. Pwede rin siyang alarm.
Pwede rin siyang ilaw. Wait, I'll show you. So, ito siya. May JBL Horizon speakers and also a clock. And also, may ilaw siya sa likod. Ayan. Para sa mga kagaya ko, hindi nakakatulog pag walang ilaw. Medyo may kamahalan lang siya. This is 4,600 plus. Pero, para sa akin kasi, I really like listening to music. Especially pag nag-chill lang ako dito sa kwarto. So, very good investment na rin siya for me. Siguro nabili ko to 2 years ago na rin and never siya nasira or never nagka-problema. Super good investment siya para sa akin. Especially JBL. JBL is a really nice brand for speakers. Another product is one of my abubots. Mga maliliit lang na bagay na very useful. Ito yung mga tinatawag nating bedsheet clips. Ayan siya. So, this is 68 pesos lang pero 4 na piraso na siya. So, I'll show you a photo how to use it. Kasi medyo mahihirapan ako kung gagawin ko siya, i-demo ko siya sa inyo. Pero very easy lang. Ang purpose niya is para hindi gumalaw-galaw yung bedsheet niyo. Like, para intact siya. Ito yung mga bagay na, alam mo yun, very tita. Kasi may mga taong OC na ayaw nilang gumagalaw-galaw yung bedsheet or alam mo mukhang gusot. So, this is what you need. Next product is this laundry bag mesh net. Ako haba ng tawag. Pero, itong mga to, especially for people like me na nagpapalaundry kasi sa apartment, hindi naman ako makakapaglaba ng sarili ko and I don't have the time to do my own laundry. So, para sa mga delicate na tops ninyo or sa mga underwear ninyo, ito yung mga ginagamit ko para hindi siya agad masira. Kasi, di ba, harsh yung laundry na parang paikot-ikot siyang ganon. At least dito, meron siyang protection. Di ba, ang bra na de-deform siya sa washing machine. So, this is my secret. Ayan, nilalagay ko lang dito yung bra sa loob. And then, ilalagay sa washing machine. And guys, hindi siya nade-deform. Sobrang amazing. So, iba-ibang sizes. May super laki. And meron ding, ayan, medium size, and then meron yung sobrang liit. And also yung mga medyas ninyo or yung mga foot socks ninyo, di ba laging nawawala yung pair? Ang secret, gumamit kayo ng ganito para hindi mawala yung mga pair ng mga medyas ninyo. Next product is this hair clipper for pets. This is very useful for fur moms like me. Lalo-lalo na ngayon, sarado pa yung mga grooming shops. So, pwede nyo i-groom yung mga pets nyo on your own. I actually tried to make a vlog na dinagroom ko si Amaya, pero ang hirap niyang gawin kasi like while grooming tapos nagvi-video ka. So medyo nahirapan ako so hindi ko na tinapos. But very successful naman yung pag-groom ko sa kanya and super safe siyang gamitin in fairness. So ganito siya. Ayan. This is the device itself. And sobrang galing guys. Hindi siya nakakasugat at all sa mga pets ninyo. And kahit ikaw hindi ka masusugatan, may iba-iba siyang comb. So yung comb, yun yung length ng hair ng pet ninyo. May 3mm, 6mm, 8mm, and 12mm. So yan, may charger din siya, may oil, may brush. In fairness, super worth it niya para sa akin. And anytime na gusto kong i-groom si Amaya, at least I can do it at home. And yun nga, very safe and hindi ganun kalakas yung vibration niya. And hindi natatakot si Amaya sa shaver na to. Very minimal lang yung sound and tumatagal yung battery. Hindi siya nalulobat while you're grooming your pets. So, move on naman tayo dito sa labas ng kwarto. Actually, itong shoe boxes na to, sorry, ang gulo talaga ng bahay ko no? Itong shoe boxes na to, na-mention ko na siya dun sa shoe collection vlog ko, but just in case hindi nyo pa napapanood, ayan siya. Mga sapatos ko andyan. Itong isa nasira na. Pero this one, nabili ko rin online. I think it's 155 pesos or something like that. And may iba-iba siyang sizes. So, depende sa shoe size ninyo or kung gaano kalaki yung sapatos nyo. Pero ako, I'm size 8. Ang binili kong size is medium. And saktong-sakto lang yung mga sapatos ko sa loob. Next product is this Xiaomi Handheld Vacuum. So, meron siyang charging dock yan. So, yung vacuum is ito lang. Yan. So, as you can see, pag nilagay mo, ayan, nag-charge siya. And may 4 siyang attachments. Ayan. So, itong naka-attach ngayon is yung normal na pang vacuum. And meron din setting kung gaano kalakas yung vacuum niya. So, kahit sa gitna lang, ang dami nilang makukuhang mga buhok, kung mga anik-anik. Very useful to sa mga tamad magwalis, kagaya ko. And especially, ang dami kong pets. So, ang dami nilang mga fur sa floor. So, dito ma-accumulate lahat ng dumi. Sobrang madali lang siyang linisin. May pipindutin ka lang dyan. Tapos malalaglag na lahat ng mga
dumi na nakuha niya. And for the other attachments, ito ginagamit siya for beddings, as in sa kama. Sobrang galing. Yung mga fur, ganyan, nakukuha niya. And para sa dalawang to, ito yung mga ilalim ng cabinet, mga ganyan. And ito ginagamit ko siya for electric fan. Sobrang effective. Ibabrush niya yung mga buhok, mga alikabok, and then iva-vacuum. Sobrang galing. This is probably one of my favorite purchases from Lazada. Medyo may kamahalan. This is, I think, 11,000 or 12,000. Pero sa akin, sobrang worth it. Another favorite purchase is this kitchen rack. I think, nabili ko to ng mga 2,000 plus. Sobrang galing kasi, di ba, as you can see, isang malaking bintana yan. Wala akong mga cabinet kung saan ko pwede ilagay yung mga pinggan ko, and mga bowls, and mga baso. So, ito very helpful kasi andyan na lahat. Kahit yung mga sibuyas ko and mga garlic, andyan lahat. And may mga mugs ako dyan. Yung mga panghugas, andyan na rin. And very stable siya, in fairness. Hindi siya nahuhulog. Kahit ito puro glass, mabigat yan ha. Pero hindi siya nahuhulog, hindi nasisira. Super, super worth it. May lalagyan pa ng knife and chopping board. And sobrang easy to assemble. Hindi kayo mahihirapan. And ang maganda pa sa kanya is nakaka-save ka ng space. Kasi nga nasa taas yung mga pinggan mo and other stuff. Instead of like putting it sa side. So at least now may mas space ako para mag-chop or para sa mga hugasin and all that. Another favorite purchase is this air fryer from Midea. Nabili ko to, I think, 5,000 pesos. Pero sobrang worth it kasi you won't need oil to fry your food. Like yung mga hotdog. Kahit tocino, guys, naluluto ko dito and sobrang effective niya. Kasi naluluto talaga siya. Trinay rin namin mag-bake ng cookies and it worked. Sobrang galing. And of course, you can cook your fries. Ayan, nakalagay dito. Fries, fish, you can toast bread. Yan, of course, meat, chicken. Sobrang galing. So, for the air fryer, super helpful siya for people who are health conscious and also sa mga taong, alam mo yun, nagmamadali, ayaw na magpainit ng mantika and all that. Very convenient siyang gamitin. And of course, I think the most special thing about it is hindi na kayo gagamit ng oil, so makakatipid kayo. And the last product that I'm going to share with you is this egg boiler. So, ayan siya. Actually, 2 layers to. Pero yung second layer, tinago ko na kasi siya. Kasi hindi naman ako nagbo-boil ng sobrang daming eggs at the same time. But you can boil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eggs in one cooking. And guys, lalagyan nyo lang ng tubig dito sa baba. And konting-konting tubig lang yung kailangan nyo. And then, switch nyo lang to. Then, wait for, I think, 10 to 15 minutes. And then, maluluto na yung egg. Ganun lang kabilis. The boiler is around 400 to 500 pesos. And guys, hindi lang itlog yung pwede nyong lutuin. Anything na steamed, like mga siomai, ganyan, pwede rin. Korean steamed egg, pwede nyo rin lutuin dyan. Sobrang worth it siya for me. Mahilig kasi akong gumawa ng egg sandwich. So, di ba, maraming eggs yung kailangan mo for that. So, sobrang convenient niya para sa akin. So, doon na nga magtatapos ang ating vlog. And hopefully, mga products na sinare ko sa inyo ay maging helpful rin sa inyo. And I'm sure yung mga Lazada apps or Shopee apps ninyo, marami na namang add to cart yan. I'm sure. Hopefully, marami kayong tunan sa vlog na to. And of course, guys, if you have any vlog suggestions, just comment below. And if you enjoyed this video, don't forget to like and share it. And of course, don't forget to subscribe to my channel. Stay safe and stay healthy. See you on my next vlog. Bye!